Huwag kang matakot, ako ay nandirito. Ito po ay inisyatibo po ng local government unit natin para makapaghandog po ng fuel subsidy. Ito pa po ang ibibigay mula sa national. Kagaya ng pinakausap ko sa JODA, unang-una, tatagan po natin ang ating mga loob. Kasi baka marami po ang umayaw, marami ang tumigil. Pag nabawasan, makaka-apekto po ito sa pang-araw-araw na ekonomiya na nangyayari sa ating lungsod. Kung ang local government unit po ay iniisip po ang bawat isa sa inyo, sana po isipin nyo rin po ang mga sumasakay sa inyo na kahit papano, apektado din po kasi sila. Sila po ang nagiging source ng income ng bawat isa sa inyo. Respetuhin, alagaan at alalayan din po natin sila. Hindi ko po nilalahat. Pero kaya nga po natin inaayos ito ay nang sa ganun maging maganda ang imahe ng tricycle natin o ng toda natin. Kung ano po yung nararapat, yun lang po sana ang isingil nyo sa ating mga pasahero. Hindi naman namin kayo pababayaan, huwag nyo lang din pabayaan ang mga lusinahe na sasakay sa inyo. Kung gagawin natin ay inisyatibo po ng lokal na pamahalaan. Ngayon po, ang bawat isa po sa inyo ay makakatanggap ng 3,000 pesos worth ng fuel subsidy. Susubukan po namin sa lokal na gobyerno na hindi lamang po isang beses namin ito gagawin. Ang pakiusap ko po sa inyo, yung humanitary consideration lang, wag lang din po natin aabusuhin ang ating mga pasahero. Bigat po ang problema natin, may konti pong sakripisyo, marami po ang malulugi, marami rin ang maapektuhan. Hindi po porket tayo po ay direktang na may problema sa gasolina, ay tayo lang po may problema. May problema din po yung mga sasakay sa Naniniwala po kami na kahit anong ganda ng ating programa, if we are not going to treat our constituents properly, baliwala po ang lahat. Because it is not genuine. And if you are not genuine in public service, you do not belong in this administration. We are here not to take advantage of our constituents. We are here to be their bridge para itulay at itawid po ang ating mga kababayan sa hirap na nararanasan nila sa araw-araw. Sa lahat po ng kababayan kong Lusinahins, the future is very bright for our city. Maniwala na po tayo at magtiwala sa pangarap natin para sa Lucena. With that, you have my appreciation. Thank you very much.